What's up my dudes? So welcome na naman sa isang video and for this video, this is sort of a mashup ng dalawang tutorial natin which is yung how to play as, a, as the slower terminator tsaka yung what to do when you're at a disadvantage. So tara, may papapanood ako sa inyong replay. Uh, saan ba yan? Ah, nasan yan? Yan, this one. So, spoiler alert, panalo tayo dito sa laban na to pero... Again, we will play at a disadvantage dito. Lugi tayo sa simula, then babalik ta rin natin. Then, ipapakita ko rin yung isa sa mga common mistake na ginagawa ng mga Terminator users. So, ayan. Round 1, nagpass tayo kasi uh, usually nag-October 3 taon ng round 1 kung merong kailangan kombohin like uh, vegetal bite or uh, kunare aqua yung mga kalaban alam natin babanat pero this time uh, nagulat ako kompleto yung combo niya so wala Ta nagkamali tayo ng call so yun patay yung plant natin last stand again ano yung eh minalas pa tayo no sa plant pa napunta lahat ng card natin so ano yung tip na sinabi ko dun sa isa nating video di ba wag ka magpapanik chill ka lang then assess the situation. So the same, anong strength natin sa round uh, sa laban na to? Unang titira yung beast natin. So that's our main strength. So hindi ko mo kailangan magpanic na iba to lahat tong cards natin kasi minalas na tayo eh. May combo agad yung kalaban natin. Eh may combo siya. Don rimp donut. Tapos lahat pa ng cards natin napunta dito sa patay na na plant. Diba? So, talagang kalungkutan. So, ito Terminator. 42 speed na Terminator. Nakita naman sa turn order versus sa 39. Yan. So, pinatay na niya ng yung plant. Tapos, naka, nakakuha pa siya ng energy plus lason. Then, eto na yung oras na pagbawi natin. Round 3 assess the situation. Una kang titira. So, anong goal natin in mind? Patayin yung plant. Bakit? Kapag napatay natin yung plant, na sure natin napatay yung plant dito, alam na natin na mag-open yung midline and dahil una tayong titira sa beast, patay na rin yung beast niya. So, ayan. Sinigurado natin na mapapatay natin yung plant niya. ba? Diba? Full combo. Ayan. Lahat na ng beast cards. Ba to? plus mag-iwan ka pa ng isang allergic. Sure, talagang sinisigurado natin na mapapatay yan. So ngayon, ito na. Ito na ang sitwasyon. 2v2. Nasa atin na yung advantage. 2v2. Unang titira ang beast natin. So for sure, sure na sure, matatakot nang tumira tong beast niya. Hindi na yan magbibitaw ng cards. So, ang iniisip natin ngayon, anong meron ang Terminator? So, ayan. Again, yung isa din sa tinuro nating combo, ang combo ng Terminator para sure na mapatay ang beast ay allergic, ah, sorry, Mystic Rush, dalawang allergic, isang chump. So, hinding hindi ka mapapatay ng Terminator kung isa lang allergic niya. Ayan. So, combo. Kapag, kapag, ayan, ayan, pakita natin, no? champ Allergic. champ Buhay tayo. Kung sakaling nag-iwan siya dyan ng isang sticky goo or mystic crush, mag, ano tayo, maglalastan tayo. So hindi hindi ka mapapatay basta-basta ng Terminator talaga hangga't wala dalawang allergic reaction. Ayan. so na -slow natin siya. So dito, ang in-expect niya siguro aatake tayo. Pero ang gusto ko lang talaga dito kasi nakita niyo, tatlo lang yung cards ko dito. So tatlo lang yung cards ko, hindi worth it for me na umatake kasi pag ginamit ko itong tatlong 'to on round 6, 'di ba? wala akong cards. So, ang gagawin ko lang dito, magpapas ako kasi ipon ng cards, tapos ipon energy. So, ngayon, napagamit siya na sticky ko. So, lamang na tayo. Yan. So, dito sa round na to, ito yung common mistake na nakikita ko sa ibang Terminator. Alam mo yung ma mapagbato na lang. Hindi ko naman inaano, pero for the lack of a better word, yun siguro, mapagbato na lang the reason is ayan. O. So gagamitin natin yung style natin na how to play as the slower terminator. So we are expecting uh, bread and butter combo dito sa round na to. Kasi magre-reset na yung deck niya, eh. round 6 no. 'Di ba? Ito na nga lumabas na ng isang allergic na ginamit niya na sa pagpatay ng beast natin. Remember that. So this could possibly be a chomp, 'di ba? So ang combo is aller, uh, sticky goo, double champ, uh, allergic reaction. Kasi expected natin 145 yung shield niya. Tapos, uh, machachamp niya tayo sa dulo. So, ito yung question mark sa akin. Na bakit ka, bakit siya nag-double lagging? The reason is, bakit siya malaking question mark sa akin is, 42 speed siya, 39 ako. So, even if mag ako sa kanya, as long as mabigyan din niya ako ng isang mystic na stack, una pa rin siya. So, dito, it doesn't help din sa sarili niya na magdalawa siyang mystic crush kasi yun din naman yung default scenario eh. Una pa rin siya sa akin eh. ba? Diba? And again, yung pagda-double Mystic Crush as slower Terminator, ginagawa natin yun, malaki, palagi nyo tatandaan, gagawin nyo lang yung double lagging na face kapag ready nyo na siyang patayin next round. Kasi ganito yung mangyayari. Kunwari, kunwari tayo yung gumawa nito. Let's say siya yung slower Terminator. Ginawa natin sa kanya kagad sige, the do double i do double laging kita agad. Phase 1. Hindi ko dadaanan yung deal as much damage as possible na phase. i do double laging kagad kita. So, ito, diba? Double slow. Ayan. So, next round, una ka na. Ito yung ano natin, nagkamali. Dahil na expected natin, 145, tas may iwan na tayo ng champ. Mag-miss yung champ natin kasi mababasag natin dito yung shield niya. Ayan. So, kunwari, tayo yung siya yung slower terminator, di ba? O oh, yan, yeah, nabaligtad na. Una ka na. O oh, ngayon, paano mo papatayin to? <laughs> Even with your full chump-chump, allergic-allergic boy yung ano, boy yung terminator. Mabubuhay oh, siya yung terminator. Kasi 145, so yung 92, sasalihin ng unang shield. So, ang tatago sa kanya, 92, tapos uh, 163, uh, 418. So, may iwanan pa ako ng 20 na life. Buhay pa rin ako. So, patay ka na sa next turn kasi ikaw naman yung slow eh. Ako naman yung ano, ba? Diba? So, again, importante yung mga phases ng ginagawa natin. So, ayun, know, So, kung bigla mong nilaktawan yung phase 1 na bawasan mo siya, patay ka. Kasi kahit anong lakas ng damage mo, buhay at, mathematically, buhay at buhay siya. ba? Diba? So, yun, ba? Diba? So, to, maganda rin yung ginawa niya. Parang kung computed niya kasi 92 tatagos kung sakali man na nag 145 shield tayo ah 92 tas tatagos yung 163 tapos uh, 48 so that's 140 so may tirang 5 hindi niya mababasag dito so tatagos pa yung isang chump niya mapag-iwan pa siya ng damage pero siguro hindi niya expected na uh, 60 lang yung shield natin kasi nga gusto natin siyang i-double slow so ayan nabaliktad na natin yung laro. Kasi, this round, ito na. This round, ako naman. Ako naman ang, ako naman ang babanat na. Kasi wala na siyang lusot dito eh. The reason is, ito. Let's say, i-play natin lahat ng scenario possible. Pag nag-more than 90, o pag nag-more than 92, yung shield mo, tatagos to ng isa pang 92, tatagos ng 163, tapos tatama ulit sa 163. Diba? Sumunod, let's say, nagbait ka ng isang, ano lang, sticky go lang, so 60, or basta less than 92. Champ, basag. So, magmimiss tong isa. Yung dalawang susunod naman sa'yo, 163. So, di ba? Mababasag, uh, makakagat ka, magmimiss, dalawang 163. That's still uh, 326 damage. Patay pa rin. So, dito, yun yung sinasabi natin na gagamitin mo lang yung double lagging face kapag sure ka na kahit anong mangyari, patay na siya. So, ayun o. So, eto. Uh, recap lang to ng how to play as the slower terminator. Tsaka, yun nga yung, yung siguro ang pinakamain ano dito, ang pinakamain aral or tip na mabibigay ko sa inyo dito is Sorry, sorry, Dre. Uh, sorry, Dre, sa kalaban. Kung for the lack of a better word, is yung may maiba to lang. So, yun, no? Kasi sa Terminator versus Terminator, parang ano yan, eh. Uh, chess. Parang chess yan, na uh, kailangan countering ko kung ano yung ilalabas mo. So, if you play something, make sure it will benefit you. Pero yun, yeah, yung double lagging, it doesn't make sense. Kasi ang default setting pa rin naman is mas mabilis ka sa akin. So, mas una kang titira. So, the double lagging doesn't make sense. The, yun lang naman. Sorry for the lack of a better word. I'm not trash talking, Dre. Yun yung kalaban. It's just that pinapakita ko lang din sa mga viewers natin na yung mga ganong mistake na bakit ka magbabato? Ano yung tinulong nun sa'yo? Una, wala namang additional shield yun. Tapos, default setting naman is mas mabilis ka. So, di ba? parang it doesn't make sense talaga. So, yun, no? So, again, sa Terminator versus Terminator, dapat nagka- ano, dapat lahat ng ibabato mo will benefit you. So, mag- mag rush ka if you want to take over yung speed. ba diba? Pero, or mag-allergic ka kasi gusto mo siyang patayin or champ ka para makontrol mo siya, sticky go para makapag-depensa ka. Yun yung mga, yun yung mga, yun yun yung mga, uh, uses ng mga cards, ba diba? So doon, yun lang. Uh, make sure lang na beneficial yung lahat ng ibabato natin. So again, ito naman. Ayan. Ito ulit uh, how to play at a disadvantage then how to play as a slower terminator. Yan, so dumipensa tayo kasi aqua. Alam natin usually mga aqua nagmamadali yan na ba baragin yung plant natin kasi itatake advantage nila yung speed nila as midline. Mas mauuna sila sa beast natin eh. Ayan. So, shields up. Nakaw niya. Ayan, no? Sa nakaw niya. Ayan. So, sakto. Tapos again, nanakawan na naman tayo. Napoison pa tayo. Ayan. So, sobrang lugi na. Tapos wala na tayong plant card. Yan, nanakawan ulit tayo. 3 yan. 3-1 na yung energies. Pero, wala pa rin tayong combo. O so, tayo naman yung magnanakaw dito. Yan. Pero, nag-full blast na siya. Yan, wala tayong defensive card. Gusto lang natin magnakaw. Gusto lang natin makabawi ng energy. Ayan. So, nanakawan pa natin. nag -last stand pa. Then, wala pa rin talaga tayong combo. <laughs> Pero dito, di ba? Malas natin, wala pa rin tayong combo. Pero, bakit matapang tayong nagbitaw dito sa beast natin? Card counting again. Bumanat ng maraming cards to earlier round. So, ibig sabihin, wala na halos yung card. So, that's why matapang tayo na bumanat pa ng, ng ta galing sa beast natin. Usually, usually, kung hindi ka nag-card counting, isasacrifice mo na tong beast na to. Kasi, yeah, meron siyang tatlong energy, lampas tatlong energy niya, so sure kang patay yung ano mo. Pero dahil sa card counting natin at pag-process ng situation, alam natin na hindi niya tayo kayang patayin. Even though may enough energy siya. The reason is wala siyang enough cards dun sa axie na yun. So, ayan. Nalason pa tayo then, patay na yung plant. Ito, isa pa. Ayan. Again, bakit? Ah, ito. Ayan, round 5. Oh, sir, bakit ka na naman bumato ulit? Kasi nga, alam natin na wala ulit card to. Gumamit ulit siya kanina. So, ang cards manggagaling sa Terminator. ba? Diba? So, sobrang importante, guys, nung card counting at in at energy counting. Even though, di ba, na alam natin na kaya niya tayong patayin dahil sa information na nakakalap natin, nakakapag-maximize pa tayo ng mga axis. So, ayan. Sige. Banat ulit. So, ayan. Nakapag- Nakabawi na tayo yung energies. Lamang na tayo. Naka-plus naka 2 energy tayo dun. Tapos nabawasan natin to Ito, last time. So, anong gagawin natin sa last stand? Ayan. So, ngayon, let go na syempre. Kasi, mag-aqua, mag ano na siya, kahit anong gawin natin, mauuni. Ayun, no, napunta tayo sa dulo kasi na double slow tayo. So, wala na. Bitaw mo na yan. Gagawin na lang natin, gusto na lang natin patayin to. Ayan. So, again, how to play as the slower Terminator. 42 speed na Terminator versus 39. Nung gagawin? Sticky goo, chomp chomp, allergic. Siya, bread and butter. Right? Ayan. ito yung ano, ito yung isa sa pinaka gusto natin kapag nagpe play behind tayo. Ito, ipapakita ko lang sa inyo next round. Right? Ang usual mentality ng mga mabibilis na Terminator, once na mag-bread and butter sila, itutuloy na nila yon all throughout the game. Kasi ang reason is, magugulo yung combo nila the next round. Kasi kung, kung narabigla ka mag -chump -chump allergic dito, wala kang chomp next turn. So, kung hindi mo ako mapapatay, lugi ka sa akin next turn. Kasi wala ka may iwan na champ Diba? Ayan. Ayan o, bread and butter pa rin siya. Ayan, bread and butter pa rin. Kasi nga, doon sa mentality na yun, na, nako, anong gagawin ko next turn? May isa akong card na mawawala. So, ayan o chill lang, 48. Pero kasi, next turn, tayo mauuna. So, yan, nakaredy na yung ano natin, yung mga arsenal natin. So, yan. Again, kahit anong senaryo, pag nagawa mo ng tama yun, automatic, kahit anong mangyari, panalo ka din sa laban ito. Yan, pasok ulit 92, one, 163. So, yun. So, yun, no? Doon ginagamit yung mga tutorials and na naipakita ko kung paano ko ginagamit sa arena yung mga tutorials na tinuturo ko sa inyo. So again, how to play as the slower terminator, ililink natin yan. And yung latest upload natin which is how to play at a disadvantage. So again, sana yung mga tinuturo ko sa tutorials natin sa YouTube, uh, dito sa mga YouTube videos natin magamit nyo sa arena matches nyo. And sana uh, makatulong to sa inyo. Kung meron pa kayong kilalang mga bagong Terminator user, please share it, uh, share the tutorials to them. And ano, salamat ulit sa suporta. Ah. nakakatawa na 3K subscribers na tayo. Nagsimula tayo. Wala pa tayong isang buwan. Uh, this, this YouTube channel, ginamit ko siya dati sa mga ML tournaments. Then, uh, nag-stop ako dahil sa bagal ng internet. Nakakaumay. So, hindi nabuhay yung channel. Though, meron akong 1,000 subscribers nun. Tapos, no, no, paglaro ko ng Axie, gumawa tayo ng mga videos, and now, meron na tayong 3,000 subscribers. Sobrang salamat, and sobrang thankful ako sa suporta na pinapakita ng community na to. And, again, yung mga videos ko, sana makatulong sa mga arena matches nyo. And, happy, happy MMR and SLP grinding, my dudes. Thank you, thank you, thank you.